shout out Lord Kaparing. Miguel love shout out. Good morning. Thank you Laurel Kaparing. Good morning. Almusal tayo. Ayan. Tusukin ang kanyang premiere ba yan? Good morning Laurel Kaparing. Pag-almusal na ba kayo dyan? Kain na kayo. Shout out everyone. Good morning. Thank you so much, Laurel Kabaring. Bango ng kape. Tusok na may premiere dyan. Bigla shout out sa channel ni Laurel Kabaring. Galawin ko yan mamaya. Kurot itlog. Brought to you, wait. Si Lods talaga. Kain tayo, Lods. Di pa ako nag-almusal. Di pa ako naka-almusal. Katatapos ko lang magluto. Sarap ng amoy ng, alam mo ba yung pakiramdam na naamoy mo yung kape? Bagong ano pa lang, yung bagong timpla. Bango. Kahit sa amoy pa lang. Thank you Laurel Kabaring. Sandali lang ako kasi update naman si Manay. Anong almusal nyo guys? Miguel shoutout sa channel ni Alden Diaz at Laurel Kabaring. Gulay ko guys, kalabasa. Ako ng palawid egg. Any tips po, paano po balisin ang pait ng nakaraan? Para walang pait loads, huwag mo nang isipin ang nakaraan. Huwag mo nang isipin ang nakaraan. Alam naman yun, para lagyan lang ng asin. Para hindi na mapait. Pag hiniwa baga, maglagay ka ng asin sa bowl at tubig, ibabad mo muna doon sandali. Tapos pag ginisa mo na, hugasan mo na. Sarap ng kape. Tapos to guys, dilis na dried. Dinagyan ko kamates saka siling haba, ginisa ko. Saka preto, tulingan. Ang sarap niya guys, talaga guys. Kain kayo guys, almusal na kayo. L'Oreal Kabaring. Salamat sa nagsilip-silip dyan. Try mo yung kalabasa. Idol Yero yo yeah. Nagalag shoutout Idol. Hindi naman niya yung Cypro. May grab shoutout. Good morning.
Almusal tayo, guys. Sandali lang si Manay. Update, kumbaga. Gijo Bads, Mingalag shoutout, idol. Pasensya na kayo, guys. Hindi na ako masyadong nakakadalaw-dalaw sa inyo. Pero mamaya, ang mga pumunta dito, dadalawin ko naman. Pasok naman ako sa white eh. Dods, idol. Diyan ang buutan na tong si Idol Dods TV. Mahal ta ninyo. Kauntag buwad. Bulinaw nga buwad. Sarap. Cypro. Ito ba yung main channel mo, Cypro? Sorry, hindi kita malagyan ng moderator. Hindi ko pa kadikit si Cypro. Ha? Mountain Dew? Sandali lang guys, may bumibili. Malawas ko. Uy, ang laki. Ang laki ng pera. Ay, meron na. Sandali, natumba. Oh. Maganda ko. Gabi lang. Iyo man lang anuhan mo, boy? 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4. 50. 20, 30. Yeah. 50, 20, 30. Sa'yo? Parang Sprite. Dali lang. Yes, Sprite daw din. Sprite Winston. Sandali lang, guys. 28. Oh. Kira. 28. 30, 40, 50. $3 million in my Kubo. Thank you so much. Kahit puro kalabasa na lang guys, ang ulam, sarap talaga. Kakanggata kasi linagay ko dito, sarap-sarap. Walang pangalawa. Para creamy yung ang gulay. Oh. Dutch TV. Buti pa si Dutch, sige lang katawa. Kaon diya Dutch. Shout out.
Sa bulinaw na gagmay. City. Wapang selerin, na yan shout out. Almusal tayo guys. Napasok ako. Yung kamay ko napasok. Tapos na. Ang estudyante pati man ang Meron na akong best friend doon. iyaon mas Nagbantay man. iyungan ni. Tita. Nag-alalay ka, ang iba duman mga Tita, meron tigwalat lang bagatan nagtatrabaho ang nanay. Eh, ako nag-alalay. Ito. Ako meron na Wala. best friend. Wow. Na siya. Naparesinda, English po kini. Iso. Kasi aki. Hindi na ko man midpay nagtrabaho na daso inakit ko. Wala man nag-asikaso de. Siyempre, di ka magbukas ka itong mga kulter. Ako nagpapakyarola, mga tissue-tissue. Ay, amana. Ikaw na pala doon nag-alalay. Di ba nga magkurang yung nagkamata? Bukan pa. Wala ang mga aking nag-ready. Ngayon sa laog. Naalala ko nung anak ko, yung bunso ko, hanggang grade 10. Si Yagay, pinapalayas na nga niya. Uwi na daw ako. Kain. Ayaw. Bakit? Busog ako. Sigat, smoky na lang. Pinapalayas na nga niya. Uwi na daw ako. Sensya na kayo guys. Shout out Dods TV. Suklian din na. Nga salarin Anayana. Shout out Dijubads. Sa mga pumunta dito guys, ngayon, salamat. Kurot itlog, thank you so much Lord. Sandiyan lagi si idol ko. Kaya pala nga yan ni mami Ingat lagi Lods. Good morning everyone. Sarap ako nasarap sa kain ko. Ba't binili akong tubig? Naubusan ka ng tubig kagabi. Tumba na naman. Kamatis.
Shout out guys. Thank you sa katambay. Alam ba ninyo ito guys? Makain kayo nito guys. So, sino nandyan? Hindi pa umaalis. Si Celerin, alam niya ito kasi taga Bicol si Celerin. Pinuso. Pinuso. Ambot sa Bisaya kung ano pangalan nito doon. Celerin, kumakain ka nito. Pinuso, Celerin, oh. Malagkit, sticker rice. Pilit ba? Lods. Pilit ba? Lods. Mura po sa tuwag suman ba? Suman. Dito sa Bicol, ang pangalan, Guwapang Ding Miguel shoutout, Pinuso, kasi pinorma na ganyan, no? Ang lagkit-lagkit niya, guys. Pag kinain mo, didikit sa ilalim ng gamus mo. Thank you so much, Ding Colorful Life. Guwapang Ding Colorful Life. Shoutout sa magandang si Ding Colorful. Sarap niya partner sa kape. Thank you so much, Lods TV. Malagkit siya talaga, grabe. Lami sop. Lami sop. Ipakita pa ko sa inyo guys. Ito. Maliit lang siya. Maliit lang. Ayan guys. Kamuting kahoy. Kamuting kahoy siya guys. Na may gata at saka gatas. Cheese. Ano ito? Kosovake. Oh, hindi maputa. Isang sumo. Oh, maliliit. Binili siya ko sa Lods kasi nga pang bulaklak ko lang sa tindahan. Sobrang lagkit niya. Oh. Kaya na. Oh, siyempre. Yan talagang resulta mamaya, Lods. Kurot itlog.
Shoutout sa inyo dyan ha. Thank you so much. Update lang ako, Lods, kasi ano, alam mo na. Although nag-upload naman ako ng short. Wala naman siya pandikit, Lods, na ano, automatic na siyang may parang ano baga, linagay yung nagawa. Hindi siya matatanggal. Ang ganda ng pagkagawa. Yun nga lang, naninibago ako. Naninibago ako na mayroong ganito. Pero okay lang. Kasi ang ingay na ng anak ko. Hindi pa nga, uwi na nga niya ako. Hindi ka pa rin nagpapagawa. Kaya may nagawa ko na. Para walang ingay. Kaso wala na akong lipstick kakakain ko, guys. Wala na wala lipstick ko, Lods. Lods. Kakakain ko. Hindi ko mabuhay pag walang lipstick. Di baling walang ngipin. Nakapag-TikTok na ako. Magtago! Pag nahiya, Lods, magtago. Busog na ako. Magtago, ganyan oh. Tago-tago. Ang bango talaga ng kape. Yan ako nag-inom ng kape. Pwede rin dito na ako, Lods. Ayan o. Shout out. Ganyan. Shout out. Tago-tago. Ding, pa. Pag nahihiya daw, pa. Ganyan, tago lang. Maganda yan si Ding Colorful. Gwapang Ding Colorful. Nagtago naman ako magkape kasi bawal sa akin kape kasi acidic ako. Bawal ang kape. Kaso ang sarap ng kape. Hindi nakita. Akala ko ano lang iniinom ko. Kape ng ano. Shoutout na inyo dyan, guys. Si Maming pasaway. Naka-upload na ako sa FB. Naka-TikTok na. Okay na. Pinawisan na ako. Mahaw na. Almusal na. Lods, salamat. Ready na ako mag-end. Ready na ako mag-end, guys. Maka-update na. Ayan. Hindi na mahaba yung buhok ko. Pag matanda na daw, nababawas na daw yung buhok, hindi nahahaba. Kaya maubos na yung buhok ko, guys, kasi matanda na ako. Kaya, enjoyin nyo yung mahaba yung buhok. Kasi dahan-dahan na yan, guys, nagaganyan-ganyan, guys.
Okay guys, bye-bye na. Salamat sa pag-tambay nyo kay mami ha. Kahit sandali. Update lang si Mon. Meron lang mapasukan ng yung commercial. Papasok na yung ads. Thank you so much guys. Ingat kayo lahat dyan. Ingat kayo lahat. Bye-bye. Video buds, yero, bisit-bisit yung mami sa inyo. Thank you so much. Ingat kayo guys. God bless. Salamat.